adobo. Yung lutuin po natin for today is isang Filipino cuisine, which is chicken menudo. And ito po yung ingredients niya. Ito po yung recipe is para sa akin lang po ito. So, I didn't copy anything in the chicken po. So, start na po tayo. So, first step is mag-prep tayo ng ating mga ingredients. First is unahin natin yung carrots. Set aside natin. Then susunod natin yung ating patatas. So, ito na siya. Then, i-slice lang natin to. Yung size is nakadepende din sa iyo. So, ito na siya. I-set aside muna natin to. Then, isusunod natin yung bell pepper. Ayan siya. So, meron tayong green and red po. Nalis ko dito yung white part kasi mapait to. So, ikakat lang natin into strips. Tulad natin i-prepare yung ating green onions or ating cebulino. So itong part is gigisahin natin to sabay ng onions. And then ito gagawin natin for garnish mamaya. Then, susunod natin is yung garlic and onion. So, unahin natin yung ating onion. Set aside lang natin to. And then susunod yung ating garlic. Itong garlic natin.
So, next step po natin is luluto na tayo. So, ilinisan ko lang muna to. And then, start na tayo magluluto. Start na tayo. So, painitin muna to. Then, add tayo ng ating pot or frying pan. Then, painitin muna natin to. Then, habang mainit na, lagay natin ng oil. So, sautay na tayo ng ating bawang. I mean sibuyas. Then, add na natin yung ating bawang. Then, add na natin yung ating green onion. So, pag ito ng kulay niya, i-add na natin yung chicken natin para i-sear. By the way, yung ginamit kong chicken dito is chicken thighs. So, i-brown lang muna natin to sa magkabilang lang para kapag inano natin, inad natin ibang ingredients is mas malasa siya.
So kapag ito na yung itsura niya na parang maladuluto na, i-transfer natin ulit siya sa isang malinis sa plate para may continue mamaya yung cooking process niya. So, ito na siya. So, ang susunod natin lulutuin dito is yung ating carrots and potatoes kasi medyo matagal tong lutuin mamaya. So, kailangan natin ma-pre-cook muna bago isabay mamaya. So, i-transfer natin to split sa isang lalagyan. So, ito na siya. So, don't worry na itong tsura niya kasi maganda nga ito kasi dideglaze natin ito para yung lasa is marang mas kumapit. Yun. So, after nito, lagyan ng water. And then nag-glaze natin yung pot. So once na deglaze na siya, lagay natin ito, yung ating chicken kanina. Then isiso natin ito with black pepper, salt, pork cubes. Pork ang ginamit ko kasi para mas maganda yung contrast ng lasa ng chicken and pork. Then, add natin yung fish sauce or yung patis. And then, nag-a-add din ako ng liver spread. Then, i-mix lang natin hanggang incorporate yung liver spread and ibang ingredients.
The next step is yung ating tomato paste. Para maganda yung kulay ng ating menudo. Another reason why gumagamit ako ng tomato paste is mas maganda yung consistency niya, medyo malapot. So nag-simmer na, lagyan natin ng ating tomato sauce. Konti lang, hindi natin ubusin kasi meron na tayong tomato paste. So i-reduce lang natin yung sauce na konti. Pero i-add na natin yung ating patatas kanina. As well yung ating carrots. Hanggang sa ma-reduce yung sauce. And then add na natin yung ating bell pepper mamaya, and then yung green peas, and then yung onion natin for garnish. So simmer lang natin to. So once na-reduce na siya, ilalasahan mo natin siya if okay na yung flavor niya. So if di pa nyo gusto yung lasa, is adjust nyo lang sa taste nyo. So, add na natin yung ating greens versus yung green bell pepper. Then yung ating red bell pepper. Then konting chives. Green peas.
mag-add tayo ng konting water para ano ulit yung lasa. And then para may time siya para mag ano ulit, mag thicken. So taste. So okay na siya yung lasa. Then mag-add tayo ng konting sugar para mabalance yung pagka ano niya, yung may pagka sour dahil sa tomato sauce. So yan na lang na natin to, simmer lang konti, and then i-serve na natin to with bed of rice, or kahit hindi na, plating na lang natin to. So okay na, pwede na siya i-ano sa apoy kasi okay na din yung patatas, luto na, and then yung carrots din okay na. Ito na siya, ito yung final result. So ipi-plating na lang natin to. Pwede lagyan natin dito ng chives para yung kulay mag-pop. Then, ipi-plating na lang natin to mamaya. So ito na siya. Lagyan ng konting sauce. Then, konting garnish. So hello po, ito na po yung aking pinaspada. Ito yung aking Filipino dish or cuisine, which is chicken menudo. Ito yung aking sariling recipe po. So, okay yung gumawa. So thank you. Salamat po.